morning, madlang people. Hello. Welcome again to our channel. Good morning. Welcome again to our channel. Nandito tayo ngayon. Ang aga-aga ko. Oh my God. 5:30 pa lang in the morning. Nandito ako nagluluto na ng buto-buto ng baka, guys. Buto-buto na yung ribs. Halo-halo itong nandito eh. Merong chuck blade. Ewan kung ano-ano na itong nabili namin kahapon ng mga ng baka. At andito ako, hinahanda ko yung recado. May ginger, about 200 grams of ginger, 2 red onions, at 3 tablespoons of salt, and then black pepper, the garlic. I have here 8 cloves, and then 8 bay leaves. Yan ang ilalagay, halo natin doon sa papakulo ang tubig doon sa lutuan sa baba. Sa baba kami nagluto, guys, kasi ang hirap eh. Kung dito sa gasol, matagal ito lalambot, kaya sabi ko doon na lang sa baba. Ayan, yung ginawa naming barbecue sa baba. Ayan, inaayos ko pa. At ini-slice. Alam mo, 8 yung magtatrabaho ngayon. Siyam? 9. So, eto, at kasali na rin kami dyan. Pasabawan natin. I-chop ko pa ito, yung ribs na ganyan, i-ganon ko, i-segregate. Ay, yun? Okay. Let's go. Ipapakita ko yung lutuan na sa baba. Yung lutuan na sinasabi ko, guys. Ganyan, Pay. Ayan. Ayan ang siya ang naghaling. At least mamaya, meron, ang laki ng kaldero, yung binili natin sadya para sa mga trabahante. Laki nito, guys. Very big. Panghandaan na kaldero. So, ibuhos na natin yung spices, Papa. Lagay ko na para lumasa na yung yung sabaw bago natin lagay yung karne. At slicing ko pa. Ayan. Yung asin. Ayan, maraming bawang, luya. Ang daming luya nilagay ko. 200 grams para lumasa. At mamaya bago pa maluto ito, ay dagdagan ko pa para lumasa talaga yung ginger. Masarap kasi ang baka pagka may ginger. Today is Friday. Friday pa lang ngayon. Oh my God, Saturday na bukas. Ang bilis. At ako naman ay nakaluto na dito ng ating espresso coffee. Yummy. Ngayon naman, dahil gusto natin with milk, ay sindihan natin. See? Naku napatalastas paalas ka ha. Akala nyo sponsored ako, no? Baka naman, bigyan tayo ng kahit man lang 2 liters ng Alaska. Naku ayan, pakuluan natin, and then, yan, magkape na tayo, almusal. And then, hintayin lang natin na mag 8 o'clock, nandyan na sila. Mamaya. Dito ako ngayon sa garden, guys. Tinitignan ko yung nag-brown na naman. Busy sila doon. Ako naman dito, ay medyo nakadaan ako dito dahil naghanap ako ng sili. Tinitignan ko yung mga brown na dahon ng mga halaman. Tanggalin natin. Ito na yung mga halaman natin. Ang sisigla, ang lalaki. Ito may tumutubo na naman ng isang bagong dahon. Si alocasia na malaki. Ayan, laki-laki. Oh my God, nakakatuwa lang na masiglang-masigla sila at buhay na buhay at masayang-masaya. Masaya sila. Ayun, kinuhanan ko kasi yan. Kaya ayan tuloy na lanta. Sorry ha. Sorry anong nangyari doon? May vines na naman pumasok doon. Nakita nyo? Namataan ko si Marites. Pumupunta na sa screen. Oh my God! Ang Marites again na sumasapaw sa mga magagandang bagay na meron ang somebody. Yan. Ayan, Diyos ko. Meron talagang negative na nahahalo, guys. My God naman, ewan. May vines na ganun na yung ayaw na ayaw ko.
masiglang ano, tumutubo. Ayan, ang lalaki ng halaman. At ang sisigla, ay, ano ito? Ayan si Thai Constellation. Ay, naku, ang sigla, pero usog. Happy siya kung saan siya naroon. Ayan. Oh, ala, lalaki. Yan o, hindi na maabot ng kamay ko yung ano, pinakatap. Ang laki sobra. Oh. Lumaki ang mga halaman natin. Lumaki ng lumaki. Ako'y napapakanta. Sa ganda-ganda nila. Ang gaganda. Ang sisigla. Pera usog. Ito naman si Pink Princess ko, medyo madamot sa variegation. Ito itong isang ito. Giant yan, giant. Si Giant, Pink Princess. Si Giant. Ayan, si Miliona. Wow, very proud. Very, yung nakatindig ng maayos at ayan, ang gaganda. Hindi lang ako makapasok doon dahil nakaharang itong malalaking mga pots dito. Alam nyo naman, yun nga, ulitin ko, yung pagpapatrabaho natin ang nakagawa nito. Kaya tayo ay ganito ang ating arrangement. Pero ako nagagandahan dahil random, yung bang parang natural na forest. Ito yung sinabi ko si Marites. Etong bastos na ito, makapalang mukha. Kung saan ka nakalingon doon sa magaganda, ay nandun siya, nakikialam. Walang yayang Marites na yan. Marites again. Ang gaganda ng mga cardboard. You see that? Wow, ang ganda. Ang gaganda. Ay, naku. Ang gaganda. Tingnan nyo yung kulay ng giant mycans. Ako'y nagagandahan dahil magpula-pula. Bakit kaya? Ha? Nagpupula-pula siya. Dalawin uli natin dito. Wala. Oh my God. Ayan, naipakita ko guys ha. Ayan. Para naman lumamig ang mga paningin ninyo. Para lumamig ang mga paningin ay ipinakita ang halaman. Okay? Ayan. Ang gaganda. Naku, si Selum. Ito kasi itong Marites na ito sinasapawan si Selum Pakialamera. Ayan. Pakialamera sa buhay ng buhay. Gusto niyang sapawan. Hindi naman niya kayang sapawan. Oh my God. Ayan, lumaki na itong sili, another sili. Ang dami nating sili. At another papaya here. I-transfer ko yan doon sa baba. Ayan. Oh. Ayan guys. Okay, let's go to the workplace. Dito sa workplace natin ay nandito na naman sila. As usual. Ayan, nagmamasa-masa. Tapos yesterday, like this na naman. Hanggang ngayon, ganun pa rin. Sana naman may magtapos na ngayon yung flooring. Ayan. Ang 30 na, kaya umpisa na natin ang magsaing. Ayan. Kahapon, daming nagsobra sa kanin. Five na, alam niyo itong sukatan ko, yung lagayan ng ano ba to, basta mga 1 pint, yan, 1 pint ang sukat mo. So 5 pints
tubig. Siguro nasa, kung sa kilo ito, nasa 3 kilos, 3.5 kilos of rice. Hindi ako used na magluto ng marami eh, kaya lang I am so blessed na tinatansya ko lang yung paglagay ng tubig guys. Basta sabi ko, ito dito, hanggang dito lang yung tubig. Ayan. Kasi pagka sa amin, doon sa maliit na kaldero hanggang dito. Ngayon kasi sabi ko, ay marami hanggang dito. Tapos pag nagkulang at nahilaw, sabi ko, dagdagan ko na lang ng tubig. Aba naging sakto naman. Diba? Ayan, hugasan natin. At yung, alam niyo yung ginagawa ko dito, minsan iniipon ko, kaya lang tag-ulan ngayon, hindi ako nagdidilig. Kaya pagka iniipon ko yan para fertilizer guys. Sinap, takpan ko at ilagay na natin sa apoy. Lakas naman. Okay. Ang laki. Oh my God, nahayaan ko guys ay wala ng apoy. Pero malapit nang maluto eh. Ang bilis eh. Tingnan natin. Kita ko sa inyo. Okay. Ha. Ala eh. Oh my God. Ayan. Ito guys. Wow. Yum. Wow. Hihigop sila ng sabaw na masarap mamaya. What a source of protein. Diba? May carrots. Tapos as usual, naglalagay kasi ako any kind of masabaw. Nilalagyan ko ng gabi. Para no need of putting cornstarch or anything. Pagpalapot ko baga. At saka may earthy taste kasi itong gabi. And then, lagyan ko siya ng patatas guys. Mamaya. Teka lang. Tikim-tikim na tayo. Matabang. Ang ganda dito kasi gustong-gusto ko dito. Ayan maaliwalas, malamig, open air. Kahit umusok-usok siya, walang problema. Pero kulang ng alat, dadagdagan ko na lang siya ng salt mamaya. Pero tingnan ko muna kung malambot na, diba? Tusok-tusokin natin. Aba, malambot-lambot na. Ay, malambot na nga. Naku, lagay na natin yung lagay na natin yung patatas. Oh my God. Diba? Wait lang. Look at this. Ang ganda ng paligid ko guys. I love to cook here. Ay. Ayan na. Kasi ayaw kong madurog-durog masyado yung patatas kasi meron naman na tayong gabi.
Pero ayan, malambot na ito mamaya. Ihanda ko lang yung Baguio beans at saka yung Chinese pechay. At yun ihalo natin dito na pangwakas. At saka yung green onions. Ay nako, pagkasarap. Super perfect for lunch. Para sa mga workers na pagod sa pagbubuhos, pagmamasa ng simento. Ganyan natin sila kalap. Yan. Matanaw lang tayo ng pagtang na loob. Kumbaga kahit nasweldohan na sila ng sobra pa sa sapat ay sobra sapat pa itong ipapakain natin para yun talagang walang masasabi. Ayan. Oh, see? Diba? That is heartily with love. That's heartily na, may love pa. Ayan guys, ang ganda ng paligid ko. Kita mo? Ang lamig. Okay. Ngayon ay mag-picture ako at i-share ko sa Facebook din. So, puntahan natin ngayon naman dito. Malapit ng tanghalian guys. Ewan ko mga ano na yata, 11 na yata. 1 hour na lang. Oh. Hinayaan ko lang siya dyan. Ito. Lapag muna natin ito dito. Oh my God. Ang last na lang na ilalagay natin ay yung Chinese pechay. Tapos mamaya pagka naghain ako ay budburan natin yung kanilang bowl, yung sabaw nila ng yung green onions para sa ganun ay mas lalo pang sumarap. Ay naku talaga naman. Completos recados. Ang sarap guys. Oh, kain na kayo. Tikman natin yung sabaw. Tikman natin. Medyo may fat siya pero okay lang yan. Maganda nito, mamaya pag napalamig ko to, alisin ko yung taba. Ang daming sebo eh. Uy, may tao doon. Maingay ah. Nangangamoy ano na ako eh, yung usok. Ang ganda ng view dito guys kasi may tubig ngayon, high tide. Tingnan nyo naman. Naku, ang sarap. Super sarap. Ang sarap. Grabe. Super sarap guys. Okay. Ngayon, ilagay ko na yung final. Ito. Ayan, ang dami. Yung isang buong malaking Chinese pizza. Ayan ang ginayat ko. Ilagay dyan. Wow. Kayaan lang natin dyan. Kayaan lang natin dyan. Yan, ready na yan mamaya. Hindi ko lang siya sisindihan. Basta yung slow cooking lang siya. Yung pinaka niya ang luluto dyan. Yung unti-unti lang. Ganun. Para tamang-tama. Paghain ko mamaya ay crunchy pa yung vegetables. Ayan. Woo! Sarap. God, 11:26 na. Wala, malapit ang tanghalian. Ha? Tingnan mo naman itong salamin. Parang-parang no?
Patong mo doon, hindi ka mahirapan. Dito? Ang bigat mo. Ano ba, sir? Okay. 1. Laki ah. May puto. Ay, buto eh. Kaya malaki eh. 2. Segregate natin para makita nila ba. Mahirap na baka mamaya nagkaway-away. Hindi naman sila may nagkagulo yata. Hindi eh. Nakakala mo. Kahapon eh, naiitira sili mga 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 11, 7. Yan. Dami na yan. Sobras pa sa gagawa na isa. Mira. tapos yung sabaw. Mamaya pag kulang pa, pwede naman hirit. Tapos, Yun. carrots. Yun ba? Carrots. Lagyan mo ng gulay. Bagyo beans, yung ganyan. Yun. Yan. Ano? Okay. Ah. Sabaw mo rin. Sabaw. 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 Okay, tawagan na sila. Tawagan. Ay, yung rice. Wala pang rice. Wala pang rice. Oy, wala pang rice. Paano na yung rice? Mga unay na. Gutom na baya mo. Wala pang rice. Wala pang rice. Paano? Ay, aras. May sudan, wala yung rice. Maraming rice. Hawakan mo man to, please. Baka maano. Sus, bumaba ka daw sa Juanin. Kagutom na. Tawang. May pandan ah. Bakit gano'n? Ha? Parang may pandan. Oo, mabango itong ano to. Bago kasi itong rice na ito. Special yan. Special. Jasmine rice. Pag nagbubunga daw siya ka, nagbukas ng kamay ka kasi ka, bumaba na, mambak na tayo. Ay, gutom na yung mga yan. Pagod na eh. Kaya ito na-blessan kasi naawang doon sa kanila. Tinan mo, perfect ang mga rice ng paggawa ko eh, pagluto ko eh, hindi naman ako expert sa maramihan. See? At ang bango pa. Ang bango ng rice. Yan na sila. Okay. Yan. Hirap ang cameraman. Oh, ready na mo? Mag-ihap ko tulo. Mag-buhay mo ari. Bawi. Ay, yung lingkuran na to, yan ano na. Hindi na mga sumabog na ang sabaw. Matos. Gano'n mo, gano'n. Gano'n.
Punta nun. Ano ba? Para sa sabaw. Ah. Tara. Ah, gutom na sila. Ah. Gutom na sila. Dali lang kurana na. Nagugas siya ng kama, semento yung kamot niya. Nagugas siya ba? Si Emoy, wala si Emoy? Nasa ba pa? Gaplansa pa. Okay. Manapit. Well, 13. 14. 15. 17. 18. 19. 20. 21. 22. 23. Ilang simento yan? 5 cements. 23 gravel. Yan yung sand, ilan? 18? Siya man. Oh, Pinatigil ko lahat, guys. Ako ang maghalo lahat ito. ito. Kayang-kaya ito. Oh, tama. Oh my God, hindi kaya, guys. Sorry. Sorry. Hindi pa sana. Huwag mo puno.
Tuuan na. Wala eh. Hindi natuwa yung manonood sa'yo. Wala, hindi kaya. Medyo mali na lang. Ayan. Ayun guys, sinubukan ko. Mahirap. Hindi kaya. Hayaan nyo na lang sila ng gagawa. Ito naman pakape-kape. Ayan. Ayan guys, at walang siesta, walang rest today kasi nga buhos. At yun nga, dapat mag-live ako ngayon today eh. Oh my God, lumampas kami guys kasi hindi pa natapos yung buhos sa taas. It's already, look at the time, 5:30 na in the afternoon. Pero dalawa pang halo, so meaning baka makadalawang oras ang overtime nila. Kaya eto sila guys, oh. Siguro ipakain ko sa kanila yung tira kanina. Marami pa namang kanin, pero wala na yung laman ng karne. Konti na lang. Meron pero konting-konti. Inabot na ng takip silin. At parang, bakit yung cloud ay ganyan? Sana naman hindi umulan.